Hello so, mga ka so para sa video na to, magbibigay tayo ng honest opinion natin about Night Crow. So, one week na natin nilalaro yung game, so I think that's enough time para magbigay tayo ng positive and negative about the game. So, yung mga share ko dito, maring hindi lahat yon mag agree kayo and that's fine kasi magkaiba naman tayo ng preference natin pagdating sa game, no? So, siguro i share ko yung opinion ko as a blockchain player pero higit doon, eh, ako matagal na akong MMORPG player. So, bago po ako pumunta sa blockchain gaming, eh, ang nilalaro ko Final Fantasy Online. Before that, naglalaro ako ng uh, Guild Wars, ng Black Desert Online. Uh, years din ako naglaro doon. World of Warcraft. Tapos, uh, syempre yung iba't iba pa mga Elder Scroll Online yan, nalaro ko rin yan. Yung mga sa top 10 na MMORPG talaga yung nilalaro ko guys. Now, tara pag-usapan natin. Siguro mag-start tayo do sa positive. Now, natin ng positive. So, yung graphics nito maganda guys. Um, marami na akong ng MMORPG. Hindi ko naman sasabihin na ano ah, kagaya ng kunwento ko do sa isang community member sabi ko sa kanya, maganda yung graphics nito, pero pag nilaro mo yung Black Desert at pareho kay ng settings yung sa level na high settings, ganyan, mas maganda pa rin yung graphics. No? So, you should try it. Kung mag maganda yung graphics card nyo, guys, laro nyo yung Black Desert online. So, uh, maganda to, ah. Okay, don't get me wrong, ah oh. maganda yung graphics nito. Kung kukompare natin sa ibang nalaro nating MMORPG, maganda siya. Pero hindi pa rin siya yung the best ay okay, pagdating sa MMORPG. So, nagustuhan ko 'yon, na appreciate ko kasi this is something new sa ano, eh, sa blockchain community. Wala tayong masyadong magagandang uh, graphics na, na games. So, that's one. So, next is nagustuhan ko dito 'yung auto join party. So, dito, meron halimbawa, uh, ito, subukan natin, ha. Ah. So, solo lang ako, no, kasi right now marami ng players na solo gamer. Eh mga introvert na players kaya mahihiyain sila ayaw nila maki-involve sa mga guilds sa community meron talagang ganun so ngayon subukan natin ha ah. and ito pinakamadaling way dyan pindutin yung radar so ito yung mga players na malapit sa akin subukan natin ha, ah, kung makaka-join tayo sa party so click natin dito party requested to join party so magka-party na ba kami parang hindi pa So, wala hindi niya i guess hindi niya inaccept so try natin dito sa isa cannot make ah still ano pa loading pa yung request party natin kailangan ma, maubos pa yung time na yun. pero yun yung gusto ko dito guys pwede kang maki-join dito ng party sa uh, ibang players kahit hindi mo na sila kausapin kahit hindi ka na mag shout so ang problema kailangan kasi yung, yung setup nila is naka ano rin, auto accept So, meron ganun. Yung akin is, ano na ako, naka-auto-accept ako. So, kapag may nag-invite sa akin sa party, automatic yan, makaka-join yung akin. So, pwede nyo kapain yon and it's a good feature nga kung solohista kayo, gusto nyo mag-isa lang, ayaw nyo mag-guild, or kahit nasa guild kayo. Kagaya dito sa mga mapa na to, ayaw nyo istorbo yung mga guild nyo, ayaw nyo humingi ng tulong. So, sa field, mag-invite-invite lang kayo. That is something good. At uh, sa iba kong nalaro, parang wala akong nakakita gano'n. So, dito ko lang yan nakita sa black Next, na yung nagustuhan ko dito. Uh, yung blockchain community, sama mas naging close. Dahil sa game na to Kasi may, may guild system nga. Tapos, pwede kayong magparty party Mas na nabuhay yung aming discord dahil sa game na to Kasi, syempre dito, uh, kailangan mo magtanong. 'di ba? Kailangan mong humingi ng tulong sa mga ibang players. Uh, gusto mong alamin paano nila napatay yung ganitong boss. Tapos uh, yung mga maps dito, gusto mo minsan may kaparty ka, may kaparty ka kasi ang tagal pumatay ng monster. So kung may kaparty ka, mas mabilis yung matatapos yung quest. So somehow yung yung blockchain community mas naging close dahil sa game na to. Yung mga dating hindi mo nakaka-interact na mga communities, eh ngayon, nakakasama mo na playing this game. So, malaking bagay din yan sa blockchain community. So, right now, yan yung mga immediate ko na naisip na positive. So, maring meron pa ako na miss out. Kayo, anong nagustuhan nyo doon sa game? Let me know in the comment section below, ha? Ngayon, magja-jump naman tayo doon sa mga negative. <clears throat> And, forgive me, baka sa experience ko lang to, okay, maring hindi tayo same. So, iko compare ko na lang to guys to sa iba rin natin blockchain game na nalaro. So, doon natin ko compare ha? kasi parang magiging unfair naman kung iko compare ko to let's say doon sa mga World of Warcraft, Final Fantasy, mga Guild Wars, di ba? Parang unfair naman kasi hindi naman blockchain 'yon. Nang ko compare natin to sa sa Nino di ba? Doon natin siguro i-compare kasi isa 'yon sa bumentary na blockchain game na MMORPG. So, Basta natin. Um, dito, yung progression mo mabagal. So, bakit? Kasi, yung mga weapons dito, mahirap talaga siyang makuha. Kahit yung, kahit yung green nga lang, mahirap siyang makuha. Kasi, uh, yung loots mo dito, medyo mahirap din. So, mamaya, actually, pupunta rin tayo doon sa loots. Eh. Pwede na natin siguro pag pagsamahin, sa no? So, syempre, ganito yan eh. Uh, A-upgrade mo yung mga equipments mo. Eh, nababasag yon <clears throat> Now, pwede naman tayong bumili ng pang-upgrade. Nung minsan nga hinahanap ko, paano ba ako makakapulot ng mga pang-upgrade? Hindi ko alam kung paano. So, dito sa shop, sa gold shop, pwede ka naman pala bumili. And for the weapon and armor. Kaya lang, nababasag yung mga yon And, Uh, ang tagal ko ng ano, yung nasa mapa na pwede akong makapulot ng mga green na equipment. Pero wala, wala akong napulot. Ewan ko kung nakapulot na kayo. Nakapulot na ba kayo ng green na equipments? Di ba? Kung meron man, baka konting-konti lang yung naka, nakapulot talaga. So, ang mga napupulot natin, yung mga ingredients, mga pang-codex, mga ganyan, mga materials, yun yung mga napupulot natin. And even that, napaka konte ng napupulot. For example, pumunta ka sa isang dungeon. ba diba? Pumunta ka, kunwari, sa dito, sa Land of Prosperity. One hour yan. Pwedeng wala kang makuha. Diba? More yon Pwede. Nangyayari yun. Pwedeng wala kang makuha dyan. So, maraming yung iba, swerte sila, may nakuha. Pero I'm telling you, merong iba. nakakawan one sila dyan. Kahit archer sila, wala sila nakukuha. That can really happen. So, ganun kasama yung uh, <laughs> yung loots dito. Yung drop rate, napaka, ano talaga, napaka baba. So, pwede mong iwan yung character mo dito ng 6 hours. For example, iwan mo dito, makakuha lang yan. Dalawa, tatlo. So, Archer siguro, pagpalagay mo, swerte-swerte na. maka yan, lima, ganyan. Pero, mahina talaga. Mabagal. And, yun nga, uh, we're talking about progression. So, isipin mo, makakuha kang dalawa tatlong materials na yon Gano'ng kalaki yung tulong nun sa progression ng character mo, di ba? <laughs> yun, yun, yung tanong eh. Gano'ng kalaki? Makakabili ka na ba ng, ano, no, ng weapon? Makakabili ka na ba ng pang-upgrade? Makakabili ka ba sa na mga gano'n? Ma makakatulong ba sa yun, di ba? Ma, -ma plus mo yung mga equipment. So, parang hindi gano'n eh. Hindi siya gano'n. So, talagang matagal, very grindy. So, kailangan mo ng maraming swerte, di ba? Para makapag-progress ka ng maayos dito sa game na to. For some, that's, that's good. Pero, ayun nga, compare natin sa Nino don Doon, guys, uh, tamang-tama yung progression mo doon. Uh, Makapag-upgrade-upgrade upgrade ka doon. Tapos, yung mga makukuha mong equipments, madali mong masundan dito parang ano lang eh uh, limited lang yung ways mo para talagang makakuha ko ng item na kailangan mo at babasagin and, ganun lang and even yung pang upgrade dito buti nga meron dito sa gold shop kasi kung wala to uh, napakahirap mo makakakuha ng pang upgrade kung wala yan promise mahirap ang, ano. and even nandito yan yung babasagin mo nga na items yun naman ang mahirap <laughs> <laughs> Mahirap mong kukunin. Pwede mo bilhin sa guys, pero mahal yon, Gagastos ka talaga doon. So, next natin, yung loots is, yun niya, medyo hindi ganong kagandahan yung loots dito. For example, ah, nag-boss fight kami nung nakaraan. So, for 3 hours, nando kami unang mga oras. PK-PK muna, ganyan, pagdating ng boss, super lag. Tapos, mapipikay ka na rin doon, Ma maubusan ka ng XP. Maubusan ka pang teleport, mabibisit ka mag-teleport, pabalik kasi namatay ka, may -e exit ka doon sa dungeon. So, pipilitin mo makapasok. Tapos, ganun lang ulit, maglalag ka lang ulit, pwede ka mamatay, mababawasan ka ng XP. Tapos, na so, namatay yung boss, iilan lang yung drop. And ang nakakuha lang doon, yung mga malalakas din, mga Chinese din. So, ibig sabihin, mga 4 hours kayong nandun, wala rin naman kayong masyado na, na pala. And yung iba, sa, sabi lang, may mga nakukuha na PVP point something ganyan. Uh, hindi ko masyado napansin. Pero yun nga, sa achievements, meron yan. Pero ulit-ulitin mo yun, di ba? Anong magiging ano nun? Parang uh, difference mo doon sa iba na nasa field lang. Yung progression. In terms of progression, di ba? Kung isipin mo, alam ba, kung 4 hours ako dito sa labas at 4 hours ka doon, uh, gaano kalaki yung difference natin pagdating sa progression? Di ba? Gaano kalaki yung chance na ikaw makakuha ng loots ng boss? At hindi lahat makakakuha guys ha. Alam ba, 500 kayo, baka less than 10 items yung ito drop doon. Ayun yun nga, ah uh, ang makakakuha yung malalakas. So, kung ikaw, kagaya ko na free-to-play, ay hindi naman ako pre, totally free-to-play, pero ano lang naman, nagasos ko mga 2,000. Parang iba sabihin, oh, gumasos ka 2,000. Pero totoo lang, yung 2,000 ginasos mo dito, kahit nga yung 5,000 siguro ginasos mo dito, wala masyado yung difference. Yeah. I, I think marami naman mag-agree doon. <laughs> doon sa ano na yun. Kasi sobrang gacha niya. And yun nga, pupunta tayo dun sa sa third one. Yung gacha system niya sobrang sama. So, may mga nalaro na tayo kagaya... Sige, punta na tayo ulit nino kuni doon. Kung nilaroon nyo yun, nakakakuha talaga kayo doon ng mga 5 star. At yung community, makikita mo ang dami nagpo-post. Okay, nakakuha ko nito. Ito, bagong labas na pet. and post yan. Ang dami nagpo-post. Ayan, nakakuha din siya. Ganyan. Dito, hindi masyado. May makakakuha, pero iilan lang yung makakakuha ng mga epic, ganyan. Hindi pa yun yung pinakamaganda, ha? Epic lang yun. Di ba? May legendary pa. Sige, tanggalin natin yung mythic. So, gano'ng karami ang kilala natin sa community na nakakuha ng legendary? Napakahirap. Marami ka ng inopen na gacha. Doon nga lang sa mga inopen mo na box. Yung mga RNG box, mga salmon, ganyan, nag-pool uh, gano'ng karami nakakuha ng blue. di ba diba? Iilan din lang sa community natin na natin nakakuha sila ng blue. Yeah. Tapos kung may nakuha man sila, iisa lang sa dami nung inopen nila. And yung green nga dito, pag nag-open ka, hindi rin gano'ng karami. Misa isa, dalawa lang. Green lang yun. Ha? Actually, yung green, basura na yun. Pang, pang beginner level lang yun. Eh. Yung kulay green. Eh. Doon palang part na yun, pahirapan na. So, kahit gumasos ka dito ng 26,000, baka kahit 100,000 yan eh, baka kukuha ka isang ano lang, isang maayos lang. Isang maayos lang ha. Imagine that. Pwede, pwede mangyari yun. May nabasa ako, may isa daw influencer na gumasos 100k. Hindi ko nga lang nung naparad yung video niya. Pero parang advice niya nga, hu huwag daw tularan siya. Meron tayong mga sa community, gumasos sila ng more than 20,000 and halos wala sila nakuha guys pwede mangyari yun na umabot ka ng ganong gasos and wala kang nakuha, kulay blue lang. Pwede mangyari yun. Now, pwede nga, ito, pwede ka naman mag-ganito. Ah, uh, ako, suggestion ko na lang kung gusto kong gumasos talaga. Meron sila yung guarantee dito sa uh, step up. Yan, kagastos ka siguro dito mga 10,000. At this dito, sigurado ka mag e ka na. Yan, pero hindi mo sure kung anong itsura yung makukuha mo. Ito, for example, ito sa mount. Eh guaranteed na 'yan. Uh, guaranteed mount salmon. So click natin na, Hindi mo lang ayano puro purple na 'yan. Hindi mo lang mapipili kung ano lalabas. Pero goods. Ang problema, ang gusto ko sana itong weapon. Ito naka RNG pa. Hindi man lang select weapon guaranteed. So pag, pag ito pinili nyo, yes, guaranteed na na epic. Pero hindi mo alam kung anong lalabas sa purple. Yeah dito may pang ano great sword tapos ito yung sa ito na ba yung sa class ko hindi ko ma ano hindi may shield din sa akin mayroon dito yung spear tapos ito na yung may shield lahat ng uh, classes nandito yung weapons nila so gaano kalaki yung chance na makukuha mo diyan yung gusto mo para sa class mo or mapipilitan ka mag-change class okay ba yun, di ba? Ang tagal na ng progression mo na enjoy mo na yung character mo. Eh, alam ba, ako makakuha ako ng pang archer. At, I guess, okay-okay pa yun, di ba? Kung pang archer. Kasi, mas mabilis pumatay archer, mabilis mag-level up, mabilis mag-loot. Pero, paano kung yung class na hindi mo trip? Alam ba, kung archer ka, nakuha mo pang kagaya sa akin, mag-change class ka ba? <laughs> Ang bagal nito. Ang bagal pumatay nito mili to. Tapos, pag nandun ako sa mga dungeons na ang daming players, siguro, 50% lang dun yung napapatay ko. Kasi, bago ako lumapit, patay na. So, yung RNG dito, ang daming RNG dito. Uh, yung pag-upgrade mo dito, RNG yan. Pwede mabasag. Yung, uh, yung loot scam dito, minsan, bounded pa. So, na-RNG ka rin dun. Tapos, yun nga, yung mga pets, yung ano mo dito, uh, I mean, salmon, yung equipment style, ganyan. Naka-RNG din halos lahat. So, yung progression mo dito, kung iisipin mo, may kinalaman din sa RNG, sa swerte mo. So, kapag hindi ka swerte, matagal ka mag progress dito sa game na to. So, kung free-to-play ka, talaga expect mo talaga na months and months or years, or even nga kahit abuti ka ng years, eh kapag hinampas ka ng spender okay yung gumagastos dito iiiya ka talaga so meron ang meme eh. level 99 na siya pinatay pa, parang dun lang sa meme na yun of course ha. pinatay lang siya ng low level na mga naka legendary which is mangyayari talaga yan. ako ilaban nyo ako ito 37 laban nyo ako sa level 10 na mga naka legendary hindi ko mapapatay yon. okay that's the sad reality dito sa game to. Well, uh, MMORPG yan na free to play, meron talaga yung pay to win pero dito exage. Ganong level. Ayan. So I hope wala pa naman na open diyan baka mamaya may ano na ako super basher na ako dahil sa pinag share ko. So maringin yung experience nga ay iba which is uh, okay lang kung ano um, baka swerte talaga kayo sa game na to. Meron talaga ganon. So I'm happy for I'm I'm happy for for you. Ganon. So, ano pa yung next? Um, eto, wala masyado ditong magkakaibang build. Pero ano surprise eh, kay Boss Bugs natin. Sa, wala niya, yung may mga potion na ganitong build. Pero wala ka naman masyadong build dito. So, for example, eto. ah uh, yung skills natin, pare-pareho lang yan eh. Wala ka naman dito yung magbabranch out. Alam ba, uh, pinili ko ganito. Tapos, may isa pang skill tree. Wala naman. Linear lang siya. Pare-pareho lang tayo, ang, ang magkakatalo lang sino una makakabili. Kasi 9 million yung mga 'yan. 'Di ba? Ito pang legendary na 'to. Eh, oh, mabibili ba 'to? Sa marketplace mo lang yata mabibili 'to. Kung mabibili mo man 'yan, million-million, baka in, in pesos, baka hindi bababan 10,000 'yan. Ganyang kulay. Ewan ko lang. Pero ito, itong mga blue na 'to, 9 million 'yan sa NPC. Bibilin mo lang. Pare-pareho lang tayo. Ah, uh, ibig sabihin, uh, mauna ka, pero time will come, mabibili ko rin yan. Ganun lang yung mangyayari. Well, ang magiging magkaiba lang naman dito, eh sa creed. Asa na ba yung creed natin? Ito. Ayan. Pero, even here, 99% siguro magkakapareho tayo. For example, kung ako ay uh, great, great hand sword, great sword yung gamit ko, ah. So straight yung pipiliin ko, meron bang pipili sa inyo ng endurance using a uh, great great hand sword yung gano'n? great sword. Wala naman, 'di ba? Wala naman pipili sa inyo ng uh, dexterity kasi dexterity, dexterity dito hindi naman siya yung accuracy or or I could be wrong. So let me know ha. Ah. Kasi ayan oh, ito nakasulat. Range accuracy siya, range. Hindi siya pumapasok sa mili accuracy. So, hindi naman ako nag-risk na subukan yan. Kailangan ko ng accuracy. Pero, let me know ha, kung meron nag-experiment sa inyo na mili kayo. Tapos, ito nilagyan nyo. And, talaga, nakatulong siya sa mili accuracy nyo. Kasi, nakalagay dito, range. So, I doubt. Okay? Uh, kung meron man maglalagay ng, alibawa mili ka, maglalagay ka intelligence, 0.0001. Siguro, dami account na yun. At, hindi siya seryoso sa character niya. So, 99%, ito rin yung pipili nyo dyan. Eh, kung ikaw, Archer, 99% pipili mo dexterity. Tama ba? So, wala kang, wala dito yung masasabi mo na magkaiba tayong build. ba diba? So, hindi ko pwede sabihin. okay, uh, one hand sword build. Ganito, endurance. ba diba? So, pwede ka rin naman maglagay ng strength, pero ang ang typical na animo talaga dito ay tangka eh. So, endurance, 99% yun ang la pipiliin. Pwede, yes, pwede kang maglagay ng strength, ganyan. Pero, alam natin na halos pareho lang yung ano yan. Magiging halos pareho lang. Wala siya masyadong difference. So, pagdating sa build, wala masyadong ano dito, variety. Next, ito yung pinaka malala. I hope wala namang magalit sa akin dito. Ah, uh, there's nothing special to sa world. example, ito, yung mga nalalaro kong uh, MMORPG, guys. Um, sige, bigay na lang natin. Ano ba? Uh, isipin ko nga, uh, Nino Kuni. Nino Kuni, sa Nino Kuni, kahit pa paano, meron kang mga nakukuha something sa, sa field. Meron kang mga binabasag na boxes. Alam nyo yun? Tapos, di ba yung, yung, kinikik natin yung mga box doon? May mga something, something na interactable sa sa map. Dito, wala ditong mini boss. Yung mga ibang game, halimbawa doon sa area doon, halimbawa doon sa may, may part banda doon, meron kunwari doon mini boss. Itong mga mobs na to para meron sila mini boss, na mas maganda yung drop, don Tapos yung ibang game, guys, na chachap mo na yung puno, nakakapangisda ka, nakaka... Ito, ito, ito itong, itong na to, doon sa ibang games, ha na mamain mo yan, na pipick axe mo. Dito wala talaga. Totally, anong gagawin mo sa field? Sige nga, anong gagawin mo sa field? Wala. Uh, mag -e afk ka at mag-grind. And e-expect mo yung napakapangit na loots na paboran ka. Kasi kung walang, wala kang makukuha, okay, ang makukuha mo lang is XP na napakaliit at gold na hindi rin, <laughs> hindi rin ganun na ikakayaman mo. So, ganun yung nangyayari dito. So, yun yung ano ko ha. Baka mamaya may magalit. Yun yung uh, say ko as an MMORPG player. So, nagigets ko kung yung mga Web 2 player na you know, nag-try nito eh, hindi nila ma-enjoy talaga. Promise. Kasi, wala ka talagang gagawin eh. O ito, pumunta tayo limbawa dungeon. Land of Prosperity, pupunta tayo dito para sa Morion, tsaka Gold. Pupunta tayo forest training para dito sa mga RNG box na to. So, gusto mo lang puntaan yung mga yan dahil sa makakaiba yung loot. Right now, sa San ko na merong uh, XP boost. Pero, anong gagawin mo dyan sa mga yan? Same lang. Ganito lang. Ito, itong ginagawa ko right now, habang nakalight. Naka-auto ka lang, pumapatay ka ng monsters, and ine-expect mo na mag-drop ng loot. Wala kang papatayin doon na boss. Nothing special. Walang mechanics doon. Now, balik tayo ni Nino Kuni. Ang boss fight doon, okay, basta makahit kayo, ganoon, makakakuha kayo ng loots. Tapos, uh, even sa ibang games, guys, rewarded kayo pag nagpa-participate kayo sa boss. Kaya parang, parang sulit doon. Halimbawa, gumising ka ng, uh, let's say, gumising ka ng maaga, tapos mag-alarm ka every, nakalimutan ko, every 8 hours nga ba yung boss doon? Every 8 hours, kunwari, Tsaka gigising ka kasi meron kang makukuha. Dito wala. Kahit makipag boss fight ka, kahit araw-arawin mo yung boss fight mo dito kung mahina ka. At ano, wala. Wala kang makukuha kahit sabi mo na makahit ka doon sa boss, mag-spend ka ng 4 hours. Posible kang walang makuha. Actually, hindi nga lang posible. Malaki yung chance, wala kang makukuha. Yung malalakas lang. Tapos, uh, yun nga, nating special sa, sa map dito. Gagawin mo lang dito sa mga dungeons na to, same thing, mag afk ka, tapos yun lang, papatay ka ng monsters. That's all. Dito naman sa special, ayan, uh, meron ding loot. Tapos nandiyan, meron boss. ba? Diba? Dito nga ba yung may boss? Masarta. Oh, alam ko yung masarta yung may mga boss eh. Eh, ano na dyan? PK map. Then, ganoon na lang. Gusto mo rin lang, ano, na makaloots doon. Pero yung boss, syempre, hindi ka mag -e expect Kasi nga, una, ikaw mapapatay noon. So, yun lang. Right now, yun pala yung mga pwede natin gawin. And, panguli siguro, ito, add ko. Wala ito sa listahan ko. Sa MMORPG, ang endgame. Pero, bago pa naman yung game, eh. We'll, we'll find out uh, sa mga coming months. So, ang endgame sa mga MMORPG, dalawa. Okay. High-end tier na mga dungeons. So, ibig sabihin nun, may mga dungeons. So, meron kayong static party. Lalabanan nyo yung boss doon. Ganun yung mga high-end. And ang mga nakakapasok lang doon, yung well-equipped. Ibig sabihin, talagang yung mga equipment nyo, eh, up-to-date lang. Ibig sabihin, kung sinabi, okay, ang maximum cap na ng equipments ngayon, plus 7. Lahat ng equipments sila, plus 7. Tapos, hindi lang yan yung weapon na ordinary, ha? nandun yan maaari sa, uh, kumbaga, kung, kung, gagamitin natin, example lang, Nitros, sa maaaring epic yan, plus 7 lahat, tapos, o kaya legendary, sa ganong level. Tapos, eto uh, ito pa. Ang isa pang end game is yung fashion. Dito, okay, dahil nga ang progression mo dito mabagal. Uh, loots is mabagal. So, wag kang mag-expect ito. Kagaya nito itsura ko na to Siguro, pag nakapagpalit ako ng blue, ayun, doon lang magbabago yung itsura ko. Doon lang. Wala, wala ka masyado dito yung cosmetics. Wala. Na-surprise nga ako eh, na walang mabiling costume dito. Eh. Akala ko, sabi ko, first day, bibili na ako ng costume ko. Kasi may hindi akong pumorma sa mga MMORPG. Pero wala siya. Wala siyang ganun. And yun nga, kung gusto mo naman itong guaranteed dito na weapon style, pamorma rin kasi yan, RNG yan. Maring hindi mo makuha yung para sa class mo. So, pagdating sa dalawang bagay na yun, okay, wag, wala ka rin kayo may expect dito nun right now. We don't know in the coming uh, months. Pero syempre, kung nanggaling ka sa alam mo yung web to na MMORPG, eh expect mo na 'yon. Ni meron agad sila mga costumes, di ba? Tapos, ayun nga, may mga variety agad doon ng uh, pamorma. Dito, nag-launch sila. eto uh, itong game na to guys, bago sa atin. Pero hindi to bago sa Korea. I think, baka more than a year na rin to sa kanila. Or, Or it could be one year. So wala pa. I don't know, hindi ako naglaro ng South Korean server, hindi ko alam kung meron dong mabibili uh, na cosmetics in the future. Sa shop, pa, uh, yung ibig sabihin. So yan yung mga ano ko guys, um ako po positive and negative about the game. Let me know in the comment section ano yung positive na nagugustuhan niyo sa game. And kung meron man kayong negative na napo na, let me know in the comment section. Huwag nyo lang idamay yung queue, ah. Kasi sa lahat ng MMORPG, guys, kapag nag-launch yan, uh, mahaba talaga yung queue. Kahit yung mga top MMORPG, guys, kapag meron new expansion yan, basta may something new. Ang haba ng queue nyan. So, wag na yun. Huwag na, nyo nang isama yun. Tanggalin nyo na yun. So, Ayan, yan po yung mga na experience ko sa game and again, maring sakin lang to. So, ako, gusto ko naman marinig yung experience yun. So, comment kayo down below. So, thank you guys for watching this video. I hope po na na-enjoy nyo. Kung nagustuhan yung video natin, don't forget po to hit the like and subscribe button. So, ingat po kayo. God bless and see you next time. Bye!